Guys, welcome to another vlog. Sorry, hindi ko makita yung buong katawan ko kasi wala akong t-shirt. Siyempre, respeto din sa mga iba kong subscribers na babae. And yun, maraming salamat po sa pagpanood ng vlog ko. Wait lang po, intro pa lang ito. Mamaya magbihis ako para mas maayos. And before mag-start ng video, pag nagustuhan nyo, please po, pa-subscribe and press the notification bell. Hashtag BrotherPost, hashtag Team Joga, Team Jessica Bell, and enjoy the video. So yung quality ng ilaw, mahina kasi ilaw namin. So magpapakain na tayo ng mga babies natin. So this is Junior, si Junior. Yan. So may tuka-tuka na siya. Junior. Kain tayo ng Junior. Ito kasi si Junior. This is Junior. Hashtag BrotherPost. And may nagpa-shoutout. My God. So ipopost ko ito mamaya para i-search ko yung nagpapa-shoutout. So again, shoutout UFP family. And shout out from Team Bulacan, Team Tarlac. Tapos si Sir Sonny, yung friend ko nagmumotor. Yun. So kumain na kasi siya ng ganito. So kulang ko na lang 30cc. So napakain ko na si Junior ng 30cc. So itatabi ko muna si Junior. Tapos next, ang papakain na natin si Avatar. Avatar. This is Avatar. This is a Goliath Moko. Sabi ko kasi Macau. Bansa pala yung Macau. So yung pronunciation is Mako. Say hi. So yung ugali ni Mako, may tinuro akong signal sa kanya. So pag yun yung nakita niya, hindi niya tinutuka. Pero pag tunay namin yun yung ganun yung signal, yung hindi pinapakita yung muna yung ganung signal, tinutuka niya. Pero si ate ko, si mami din na rin tinutuka kasi ganun yung muna yung ginagawa before lapitan yung guest namin. So kung gusto nyo malaman yung technique na yun, please subscribe kapag gusto nyo. Pero kung hindi naman kayo nag-subscribe pero gusto nyo rin, willing to share naman ako, just search nyo sa Facebook, hashtag RedMamba, and i-share ko sa inyo kung ano yung training guide ko sa mga ibon na mga signals, parang kiba or signals na okay, ako yung amo mo. Okay, pag ginawa mo to, mabait yan. Kasi I'm using a KT formula. Kay Junior, tsaka si guest namin si Mako, KT muna sila. And syempre, yung sila sa likod na kung nakikita nyo, si Trixie and Charlie, tapos si Abby nandun. Ang gamit namin KPP formula kasi sila yung more on free flight ko. I'm using the KPP formula. Shout out Sir Keith Ortigas. Shout out UFP again. Hello, hello Sir Florande. Idol ko rin. Hashtag Blue Mamba. Sir Michael Marchani na hashtag The Birdman Sian. And Ma'am Camille, Sir Erwin. Hello po. And Sir Romel na may ibon na Mako din na si Harley. Sino pa ba nakalimutan ko na nagpapa-shoutout? Ayun. So hapon na. Ito na yung meal nila. Ang Mako is 100cc siya. So ito is 55cc. Yung isa ko is 50cc. Ito 55cc. Oh my God, tumahay siya. Yari ako sa mother ko. Kasi pinaupo ko siya dito sa parang seat ng computer. So offline punas muna tayo. Bad. Tapos ang tinuro sa akin, dapat talaga malinis yung ibon mo lagi pagkain yung cage nila.
Tapos, pwede naman pagkatapos mo magpakain, ipunasan mo na rin yung parang na-spill na konti sa pag-aalog nila or na pero ako kasi, once na may spill, punas na agad kasi tumitigas din yun eh. Kahit sandali ang portion, baka mag-cause ng bacteria sa kanila. Ganun ako. Natutunan ko yun sa vlog, Sir, The Birdman Sian. Thank you, sir. Napanood ko yun sa vlog mo. Siya, may water pa siya na parang malinis yung part na to. Sobrang linis talaga nun mag-alaga, guys. Kapag gusto nyo rin malaman regarding sa mga parrot, you can watch his vlog. Maraming ideas doon, mga DIY formula niya, yon. And personally, nakasama ko na siya mag-free flight. Meron pa akong green chickener yun, si Hunter. And sobrang bait nila doon. Yun. Hello again, Sir Michael Merchant. Soon, makapunta na po ako dyan. Nakita ko na ulit yung Macau mo na si Hunter. Napakalupit po ng lumipad. Kapag gusto niyo makita yung mga palipad ni Sir #Blue Mamba, you can search sa Facebook naman, #Blue Mamba, and you can see the parrots of Sir Michael Merchant. Isa rin sa mga malulupit na nakitaan ko na sobrang taas is yung kay Sir Keith Ortigas, yung mga sun conures niya ang gaganda. Tapos Sir Alex Chua, mga malulupit na tails na si Rio niya. At saka shoutout din sa kay Jeremy, kanila Paulo. Yung may pinsan si Jeremy, ang lupit naman ng Alps 3. May Alps 3 pala, yung parang combination of Alps 2 and Alps 1. Yung kasi nagpalipad kami sa nagpalipad kami sa Greenfield. Sumasabay yung Alps niya, napakalupit. So yun guys, ano pa ba share ko sa inyo? Nag-start ako, so siguro lang may magtatanong, share ko din to. Kailan ako nag-start mag-parrot? Matagal na po talaga akong nag-iibon, pero hindi pa ako nag-free flight. Ang goal ko kasi talaga, isa sa pangarap ko maging vet, pero hindi ako naging vet. Ang kinuha kong kurso is mechanical engineering. So nag-start ako sa African Lovebirds, mami ko, bumibili sa akin nun sa Cartimar. And yun, tapos nakapagpaitlog ako, pero hindi na-hatch. Tapos, eventually, namatay sila dahil natitusok ng mga barbecue stick. Hello sa mga tumutusok. Hindi ko na lang kayo ma-shoutout. Tapos, ang first free flight ko, si Delta. Isang kakatail. Nabili ko naman hand feed, 3,500 sa Cartimar. Tapos, may sakit pala siya. Sabi ng family friend namin na si Kuya Paulo. Kasi family relative friend. Yun, so pinaalaga ko siya sa Taguig kasi wala akong idea, pero sabi namatay na rin. So bumili din ako sa Taguig ng green chickener named Hunter. Yung lipad niya swabe lang, swabe, and eventually naki-lord na rin siya. Nag-start ako noon. So to be exact, nag-start ako mag free flight noong September 2019. So ano ang nakukuha ko dito sa parrot, sa pets? Number 1, iba yung feeling, iba pag in-explain mo by words, iba pa rin kapag ikaw yung nakakuha ng experience. Pag nag-free flight ako, nawawala lahat ng stress ko, problems ko, and masaya ako kasi alam nyo, yung buhay ng mga parrot is above, like this mako, nabubuhay sila sa, search mo sa sa Google, 70 to 80 years old, so mas tatanda sila sa akin. Ito naman, African Grey, mga 40 years above, depende sa care mo. Itong Sun Conure, 15 years, di ba? Ang lupet. Pero hindi naman yun yung reason eh. Iba eh. Gusto ko rin dog, pero hindi rin siya pwede kasi sa apartment and yung ihi niya. Ay, gusto ko, siguro pag may bahay ako, I will buy my first dog. Kung gusto ko talagang breed is a Werkline, German Shepherd, and meron akong friend doon. Hello sir. And sa kanya ako bibili kasi friendly namin siya sa Kaibon, and
Nagbebenta rin siya na with papers, German Shepherd, work line, show line. Tapos, meron din siyang mga Siberian Husky. May PCCI. If gusto niyo malaman kung sino siya, you can press the notification bell and subscribe. Pwede din naman kayo magtanong kahit di kayo nakasubscribe ng notification bell. Pwede kong i-share. Kasi yun yung mga bagay na shinare sa akin ni Lord yung mga friends na yun. So, I want you guys na malaman kung sino din yung mga yun. So, yun guys. Yun lang. Tomorrow is GCQ na sa area namin sa Metro Manila. So sa mga bikers, sa mga gamit magbike, electric scooter, kasi nag-bike din ako, #GrabSuperman. Sa experience ko lang, mag-share lang ako lagi nyo isipin presence of mind, yung eyes on the road, balance, you check sa mga lubak, sa mga palalim, kasi actually sa bike ko, sumemplang na ako 3 beses, yung isa nasagi ako ng motor. So, isa sa mga number 1, syempre, check nyo yung brake. Check nyo muna yung bike nyo kung okay naman sila. Number 2, if you're going to the left or right, you always look behind you. Kung may parating. Number 3, you always need to have a signal. Kapag mag-right ka, you just point your hands to the left. If you're going to the left, you point your hands to the right. If you're going to the right. And, syempre, paggabi, need to have lights para din naman safety mo and syempre awareness sa mga nakasakyan and nakamotor. Syempre it's your responsible din na ma-aware ka, hindi yung lahat kailangan mag-adjust sa inyo. And always share the road. Hindi sa inyo yung road na yan. Huwag kayo magporket pinayagan tayo magbike. Bike ka saan? Dito ka one way pero doon ka lumusot. At yung life mo, responsibility mo yan. Hindi responsibility ng ibang tao yan. Take care of yourself, presence of mind. Sa goal, dun ka lang focus sa goal. Huwag yung nagbabike ka, using your phone, ma-distract ka eh. Kasi guys, kapag na-aksidente ka, pag na-sprain ka, or worst thing scenario, nabalian, or worst thing, Diyos ko, alam nyo na. Hindi yung babayaran yun. Just again, presence of mind, always be aware sa road, and keep safe. And always remember again, keep safe, be safe, God bless, Godspeed, Superman. #BrotherPost, #Team Joga, Team Jessica Bell. Bye-bye!